Hello mga kababayan! Welcome back to my YouTube channel. Pag-usapan natin ngayon kung ano ba yung mga questions or typical na tanong ng mga employer na nag-hire ng mga foreign worker from other countries. May nag-request na isang kababayan natin under the name of Rodmer Tolentino. Kumusta ka dyan, kabayan? So, nag-comment siya few days ago. Ang tanong ni kabayan Rodmer Tolentino, ano daw yung mga common questions sa job interview ng mga employer dito sa Canada? Ano nga ba? Nag-gather ako ng mga information sa kakilala ko na na-experience kasi galing siya ng ibang bansa, specifically sa Middle East. So, ano nga ba yung mga typical na tanong or common questions nang i-hire siya ng employer papunta rito sa Canada? First things first, you need to find an employer, of course, di ba? So, it's either dumaan kayo ng agency and then makahanap kayo directly ng employer through online or kung may mga kakilala kayo, ni-refer kayo, kung nasa ibang bansa kayo, mag-a-apply kayo rito sa Canada. You just have to go through the process. Siyempre, kailangan kayong interviewin, makilatis ng employer muna. Kung may sapat ka bang work experience, and then base din sa background mo, education, and lalo na yung work experience, and then yung personal information mo. So, importante yan. So nga pala, as you can see, medyo madilim na dito pero maliwanag. It's already 9:45 p.m. But still, medyo maliwanag pa rin kasi dito nga, gaya ng sabi ko sa previous vlogs ko or video, pagka ganitong season na summer, late na sa sunset dito. So ngayon minsan pag kasagsagan ng summer kalagitnaan umaabot ng until 11 maliwanag pa yan. So ayun, nag-umpisa na. Ayun na, dumaan ka na sa proseso, nakahanap ka ng employer, kung dumaan ka man ng agency or online or direct or sa kakilala mo. Syempre, base sa kakilala ko, ang unang itatanong, of course, kahit naman sa atin sa Pinas, local job hunt, and then dito sa ibang bansa lalo, kailangan nila na resume mo or yung curriculum vitae. So, yun, sa resume mo, base dun sa kakilala ko, tatanong lang nila yung mga personal information na nandun. Siyempre, parang preview na yon ng name mo, course, age, and then educational attainment, work experience, and then yung mga skills. So yun, normally yung typical na nakalagay sa resume. So syempre, nga pala, dito sa Canada, base din sa na-experience ko nung makaalis kami ng 2014 and even yung sa during ng proseso sa agency, kailangan pag magsasubmit kayo ng resume sa Canadian employer, kailangan detailed. So, ang format is, syempre, kailangan yung kompleto. Nandun yung name mo, di ba? Yung age, educational attainment, and then pagdating sa work history, unlike sa atin sa Pinas, na kapag naglagay ka ng work history is kahit preview lang, na parang, dito ka sa company, address, contact number. Minsan, ganun lang ini-indicate natin. Dito, or I believe sa mga malalaking, syempre sa other country, pero dito lalo sa Canada specific, ang gusto nila yung detailed na resume. Lalo na sa work experience, kailangan isa-isahin mo talaga yung job descriptions na ginagawa mo dun sa job mo. Then, yun. So, resume, kailangan ibigay nyo na yung best nyo kapag hinanapan kayo ng resume kasi ayun na yung start ng parang you're selling yourself na dun sa employer, Canadian employer. Huwag nyo nang i-shortcut. Kumbaga, ibigay nyo na lahat ng information, lahat ng specific sa job description. Kung meron kayong mga training certificates na inatinan, lalo na if ang employer is naghahanap ng specific jobs. So, ang ina-applyan nyo, syempre, yung specific job na kailangan nila dito sa Canada. Maigi, maglagay kayo ng descriptions base dun sa, for example, hinahanap ng agency or kung nakahanap kayo online, specific dun sa nakapost na kailangan nila. Which is related naman din sa current job nyo kung saan man kayong bansa nag-i-stay during nung application.
pag hinanapan na kayo ng resume ng employer. Yun, so base sa kakilala ko, resume. So just make sure na ibigay nyo na lahat, gandahan nyo na, and detailed. So yung pagkabigay nyo ng resume, syempre mag-undergo pa yun ng review. I-check nyo muna yon. So minsan umaabot ng mga few days or weeks kasi syempre marami ring applicant yan, di ba? Inside Canada applicant, ng mga current foreign workers din, pati na yung mga outside Canada applicant. Yun, i-review nga nila yung resume mo, tapos kung akma ba dun sa needs nila na staff. Then if ever may mga additional questions sila, syempre kukontakin lang din kayo niyan para i-confirm yung ibang information base dun sa resume na ibibigay niyo sa kanila. Mapipili kayo, so hopefully makahanap kayo ng employer dito. Parati na kayo kukontakin yan to confirm something and then manghihingi na ng additional information or requirements. So yun nga, base dun sa kakilala ko, sabi niya hinanapan din siya ng passport. So sa passport, syempre kung currently nasa ibang bansa kayo, Middle East, Europe, nag-a-apply kayo dito sa Canada, pag hinanapan kayo ng passport ng employer, una raw tatanungin niya kung ilang months valid. So yun sa kanya, ang tinanong daw is valid pa ba yan for 6 months. So isang magandang point yun. So make sure na kapag interesado kayo, mag-apply kayo dito sa Canada, make sure na ang passport nyo hindi pa mag-e-expired. So valid pa ng 6 months. And then pangatlong tanong, kailan ba raw siya makakapunta rito sa Canada if ever i-hire siya ng employer? So mga ganong questions parang yung dating is parang interesado na talaga sa'yo si employer pagka ganun na yung mga tanong sa'yo. And just be honest lang sa tanong, sabihin mo yung totoo kung kailan ba talaga, kung anong status mo dyan sa bansa currently ka nagtatrabaho or nag-a-apply, under ka pa ng employer doon, ng work permit man. And then sasabihin mo specific na date kung kailan ka mag-e-end or kailan ka magre-resign if ever na i-hire ka ni employer. May timeline kasi sila employer, so syempre pagka interested na siya sa'yo, tapos nagtatanong na ng mga ganun regarding sa availability mo, syempre magsiset sila ng date kung kailan ka ibubuk ng flight, ibibriefing sa mga information dito sa Canada or anumang or any topics na may isipan nila. Yun, magtatanong din about sa work experience, kung anong related jobs na meron ka na specific dito sa ina-applyan mo. Kasi syempre, ang gusto nilang i-hire na foreign worker is yung may sapat na work experience to fill yung needs nila dun sa company. Then kasama rin sa itatanong, requirements nila yung pagkakaroon mo ng IELTS or yung English exam. Just keep in mind, if talagang interesado kayo maghanap ng employer dito sa Canada, just make sure na may ready na kayong English exam or IELTS. I'm not sure lang sa mga fees kasi sa Pinas I think nagre-range ng mga 11 to 12,000. Pero dito sa Canada, I think mga 275 to 300 plus. So yun yung fee ng IELTS dito. So yun, paghandaan nyo na lang din kung saan bansa man kayo currently in, make sure na before kayo mag-apply or interesado kayo mag-apply dito sa Canada, i-ready nyo na. So yun, meron namang mga free online tutorials sa YouTube, mga basic, and then yun, mag-try lang din kayo mag-search, or if may kakilala kayo na may experience na nag-try na mag-English exam or IELTS, magtanong na lang din kayo para makatulong. Malaking bagay din kasi kapag talagang tingin nyo, interesado talaga kayo, you have your goal na makapunta rito sa Canada, so might as well i-ready nyo na rin upon application, kasi tatanungin niya ng employer dito sa Canada. Sa fees naman, base dun sa kaibigan ko na galing ng Middle East, so specific dun sa ina-apply niya, so siya kasi under ng provincial nominee, may specific program ang province of Manitoba dito sa Canada, kasi dito siya napunta. Sa specific na application niya, walang hiningi na fees sa kanya kasi dapat employer talaga ang mag-shoulder nun. Sa government fees, sa pag-hire ng foreign worker, ng LMIA, as even work permit, yung employer nagbayad pagbaba niya rito sa port of entry sa Canada. You don't have to worry about the fees, government fees. Kaya nga nasabi ko, specific dun sa in-applyan niya na provincial nominee na may specific program dito sa Manitoba, employer yung sumagot lahat. So kaya sabi ko, included na dun yung LAMIA, and then
work permit na ini-issue paglapag niya rito sa port of entry sa Canada. Pagdating sa port of entry dito sa Toronto, either Toronto or Vancouver, doon na siya interview ng immigration officer about dun sa kung ano ina-applyan niya, kung sino yung employer niya. So, yun, base dun sa LAMIA, dapat may copy kayo nun if ever man na matuloy na nga kayo rito at may interview kayo sa port of entry. So, yun yung mga tatanungin. So, make sure lang na i-review nyo yung LMIA na dala nyo, of course. And then, for sure, tatanungin kayo dun. Saang place ka, sinong employer mo, saan ka titira dito. Yun, dapat specific kayo dun sa ulo nyo kasi may instance na kapag hindi nyo alam yung sinasabi nyo, iba dinidenied ng immigration officer, hindi na-approve ng work permit. So, ayun, just keep in mind lang. As a preview, gaya nga ng sabi ko, sa tanong ni Kabayan, ano nga ba yung mga common questions ng mga employer dito sa Canada sa mga applicant? Yung una, yung resume nga or yung CV, make sure na detailed, specific dun sa Canadian format na resume. So, you can search naman online. Just make sure lang na detailed yung mga job descriptions and then kompleto yung personal information mo and then family background pala, nakalimutan ko kanina. Yung passport, of course, ready, dapat valid yun, at least 6 months kung nag-a-apply kayo. Yun, yung IELTS nga, make sure na i-ready nyo na. Kasi kung talagang decidido naman kayo na mag-immigrate sa Canada, kakailanganin nyo talaga. So, might as well, kumuha na lang din kayo. Then yun, lastly, yung, ayun, pag tinanong kayo ng employer na yung availability nyo, just have to be honest. Kasi mababait naman yung mga Canadian employer dito. Gusto nilang malaman yung specific na availability nyo para may sinusundan kasi silang parang timeline or process para mapabilis yung proseso ng pagkuha sa inyo if ever. So yun, yung mga na-encounter ko base dun sa kaibigan ko, wala masyadong technical interview. Kumbaga more on email ang ang communications, tapos casual lang din ang mga tanong gaya ng mga nabanggit ko kanina. Kung talagang interesado sa'yo si employer, nakausap ka naman. So, in case sa kanya, email lang talaga. Yun, magpuproceed na sa proseso. Sa mga fees, swerte din niya kasi specific dun sa immigration application niya. Wala siyang fees talaga na binayaran. Even yung LAMIA, LMIA, hindi talaga dapat sagot ng employer yan. Flight mo mula sa bansang na currently ikaw, yung flight ticket, sagot lahat ng employer yan hanggang makarating ka rito. Tapos yun, pagdating mo dito sa Canada, syempre galing siya ng either port of entry ng Toronto or Vancouver, then papunta rito ng Winnipeg ang pinaka-flight niya. Meet and greet lang, casual, and then kamustahan, yun. Welcome greetings sa employer. Tapos yun na, the next day, it's up to you the next day, or gusto mo pahinga ka muna or a few days bago ka mag-start sa work, depende sa usapan nyo. I hope sana nakatulong tong video na to sa kabayan natin si Rodmer Tolentino and sa iba pang mga kababayan natin na nagtatanong kung ano ba mga common questions sa interview ng mga employer dito sa Canada. So panoorin nyo lang po itong video na to at panigurado magkakaroon po kayo ng idea. And maraming salamat po ulit. Please continue to subscribe and share my videos to my channel. Till next time.